up mga kabesyo? What's up mga kaaro? Papunta po kami sa bundok. Hindi ko alam kung saan papunta to. Pero papunta yon sa puso mo. So ayan guys, kasama ko yung mga mga bubulog. At pupunta kami sa isang bundok na kailangan namin i-discover kasi hindi namin alam kung saan kami pupunta. So ayan guys. Dito na po magwawakas ang pagka-virgin ko. Pagka-virgin ko. Dinadaan po nila ako sa madilim. Baka walang mapuntahan dito dyan, Lloyd, ha? Hala, guys. Ayan, guys. Kita-gets ulit mamaya, guys, kapag narating na namin yung gusto naming marate. 1, 2, 3, ah! Hala. Guys, nakarating din kami sa wakas.